to my second vlog. Ang topic po natin ngayon is waray-waray words. So may mga inihanda po akong waray-waray words para sa inyo. Kumbaga, tutorial po ito sa waray-waray. Ito po ito-translate ko into Tagalog. So start na po tayo. Una po, tayo po ay magbilang muna. So ako po, mag-iihap anay ako. So ibig pong sabihin, magbibilang muna ako. Mag-iihap is magbibilang. Okay. Usa. Tagalog, isa. Duha. Into Tagalog, dalawa. Tulo. Ibig sabihin, tatlo. Upat. Apat. Lima. Lima pa rin sa Tagalog. Unom. Anim naman sa Tagalog. Pito. Pito din sa Tagalog. Walo. Walo sa Tagalog. Siyam sa Waray. Siyam naman sa Tagalog. So, parang minabilis lang yung siyam, siyam. Napulo, ibig sabihin napulo is 10. Yan. So, pag marinig niyo po ang salitang antiyuhos. Antiyuhos. Parang anti lang ano. Antiyuhos. Ibig sabihin po nun, salamin sa mata or eyeglass. Pag sinabi naman pong ewan, ibig sabihin po nun sa waray-waray ng ewan is ambot. Pag narinig niyo po ang salitang sabi sa inyo is ambot haen. So, ibig po sabihin nun, ewan ko sa'yo. Pag sinabi naman pong rapadapa, ibig sabihin po nun is talampakan. Pag sinabi naman pong makaarawod, so, ibig sabihin, nakakahiya. Makaarawod man, nakakahiya naman. Tapos, ginahagkot. Ibig sabihin, nilalamig. Okay. Ginbabalhas. Ibig sabihin pong ginbabalhas, pinagpapawisan. So, salitang mahusay ako. Pag sinabi pong mahusay ako, maganda ako. Charot lang. Mahusay. Ibig sabihin ng mahusay is maganda. Sa waray is mahusay. Sa Tagalog is maganda. Pag sinabing ginihigugma ko ikaw. Ginihigugma ko ikaw. Ibig sabihin po nun, minamahal kita. Ginhihigugma ko ikaw. Minamahal kita. Yan. Tapos pag marinig nyo din naman po ang salitang waray buot. Waray ka buot. Ibig sabihin po nun, kulang ka sa bait. So, waray ka buot. Buwaon ka. Ibig sabihin po ng buwaon ka is sinungaling ka. Punta po tayo sa greetings. Okay. Ang greetings po is katulad ng maupay nga aga. Ibig pong sabihin ng maupay nga aga is magandang umaga or good morning. Maupay nga udto, magandang tanghali or good afternoon. Maupay nga kulop, magandang hapon. Maupay nga gabi, magandang gabi. Yan. So, yan pang mga greetings natin sa Waray. Ulitin ko po ha. Maupay nga aga, magandang umaga. Maupay nga udto, magandang tanghali. Maupay nga kulop, magandang hapon. Maupay nga gabi, magandang gabi. Tapos may mga inihanda din po akong mga konting quotes. Ita-translate ko dun po into Tagalog. Ang February daw, para kunuhan mga in love or taken. Paano naman ang mga single? Diretso na March dayon. So, ibig sabihin nun sa Tagalog is, yung February daw ay para sa mga in love or taken. So, paano na lang ang mga single? Ibig sabihin, March na lang agad. Okay. Meron pa. Kung importante ka iya, magbibiling iyan paagi nga makaistorya ka. Oh, wag kang aasa. Charot. So, ibig sabihin po nun, kung importante ka sa kanya, hahanap siya ng paraan or gagawa siya ng paraan para makausap ka. Oh, di ba? Kinilig ka na naman. So, that's all guys. Sana po ay nagustuhan ninyo itong aking simpleng video. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, pa-subscribe na po. Maraming salamat po.